Oh, ang sakit. Hey love, it's me again, Sasai, and welcome back again to my channel. For today's video, as you can see for this look, because Halloween is coming. So, if you want to know how I make this one, just keep on watching until the end. But before that, if you haven't subscribed to my channel, please subscribe to my channel and click the bell button para ma-notify ka whenever I uploaded a new video. So, without further ado, let's begin with the video. Ituturo ko sa inyo kung paano gawin ang split nose gamit ang modeling wax, scar wax na tinatawag. But before we start, kailangan maglagay muna tayo ng oil sa ating hands. And meron akong oil sa hands ko. As you can see, para madali nating maayos yung scar wax or hindi ko ma-open. Okay. So, ito po yung itsura niya. So, let's get some. And now for the nose. Actually, first time kong gawin to. And napanood ko lang siya. So, try natin. And share ko na rin sa inyo. So, ayan. Then, try natin i-mold. Parang kulang pa siya, no? Dagdagan ko pa siya. Kasi kapag di mo siya nilagyan ng oil, yung kamay mo, didikit siya sa kamay mo. At mahirap siyang iayusin. So, gagawin natin is, isa-shape natin siya parang sausage. Ayan, madikit siya. Ayan. Okay na. Na-shape na natin siya. So, lagyan na natin siya sa ilong natin. Make sure even yung paglagay natin dito sa mga side para hindi halata na merong wax. Yan, mas madali kasi siyang iayusin kapag may oil yung ano natin, kamay. Pero pag wala, mahirap. O, diba, pinatangos ko yung ilong ko. Okay. So, ayan, may ilong na tayo. So, to slit through the wax, I'm going to use this tweezer, at the end of tweezer. So, hatiin na natin siya using our tweezer. So, as you can see, may hati na siya. So, yan, nahati na natin. Bali, gagantuhin natin siya dahan-dahan kasi madali lang siyang ma-deform. Oh my gosh, sabi ko na nga eh. Masabi ko lang eh. Parang bubuksan natin siya konti. So, maglalagay tayo ng liquid latex from Raftovian. So, sa side ng ating nose para ma-hold niya ang ating wax. So, yan. Papatuyuin na muna natin ang ating liquid latex. Habang pinapatuyo natin siya, tapat lang sa electric fan. Papatuyuin natin yung liquid latex. Ayan, natutuyo na siya. Lalagyan ko siya ng foundation para magmukha akong balat ko. Sa side lang. Bigyan ko ano. Dumidikit yung wax. So, yan. Lalagyan na natin siya ng dugo sa loob. Using this blood gel. So, I'll be using this stage blood para maging makatotohanan at may tumutulo-tulo. So, meron tayong blood sa nose natin. So, I'll be using this bronze contour sa ating
side ng ating nose para makatotohanan siya at para kunwari may bruise-bruise tayo. Lagyan natin para mukhang hindi halata na meron tayong nilagay na wax. So, para mas makatotohanan talaga siya, gagawin natin yung parang bruises. And I'll be using this Meet Matte Nude, the shade Matte Garcia. It's a burgundy. Sa dito. So, ayan na po yung ating nose. Split nose. Para mas maganda at makatotohanan. Lalagyan natin siya ng tinin. Sorry sa kamay ko, medyo madumi na siya. Ang dami ng pinagdaanan. So, gagamitin ko ang staples na to. So, ayan, inisa-isa ko na siya. So, lagay na natin siya sa nose natin. Para talaga ni staple. Nakakatakot kasi baka masira. Yok! Para talaga ako ni stapler ng nose ko. So, para mas makatotohanan ulit, lalagyan natin ng blood sa mga side ng nose natin. Using the sponge. Parang natutusok na. Yan, lagyan natin dito. Mainit to sa ano. Sobrang hirap magawa ng ganito. A few inches later. So here's the final look, guys.
So that's all for today's video, guys. Sobrang dali lang and sobrang konti lang na mga kailangan. Kailangan lang ng scar wax, liquid latex, blonde, and the staples. So if you want to recreate this look, feel free to recreate this. Let me know in the comment box below if you recreate this one. So if you like this video, give this a thumbs up, hit the like button. And if you haven't subscribed to my channel, please subscribe now and click the bell button para ma-notify ka whenever I uploaded a new videos. If you want more videos like this, just keep updated on my channel. So that's all for today's video. See you on my next one. Bye, loves! It's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.